fire signs. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po, po subscribe sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nice naman po mag-avail ang ating private readings, Lacostones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Taro Intentions by Aliana Reyes. Okay, tignan po natin ano ba ang mensahe, energy para sa'yo. So, we have surrender, release, purge. Ayan, huwag niyong labanan. Okay, may mga sitwasyon dito sa mga buhay ninyo ngayong araw or mga pangyayari sa life ninyo ngayon. Um, fire signs, yan sabi ni Universe, is surrender ninyo. Huwag niyong labanan kasi mas lalo po kayong mahihirapan. Ayan, may mga bagay dito na need nyo i-let go. Hayaan nyo na sa nasa universe yung mag-work para dito sa mga uh, bagay na ito. Okay? So ibibigay po yan sa inyo sa right time. So i-release nyo na kung ano man yung mga nararamdaman ninyo, yung mga gusto ninyong gawin na alam niyo na hindi siya e-epekto or wala siyang epekto. Okay? So tignan natin kung ano pa ang mensahe spirit guide. Meron tayo ditong epiphany breakthrough. Ayan po. So, may mga blessings na darating sa inyo. Pero may mga blessings din naman na ayo uh, yung iba sa inyo, hindi nyo talagang pagtrabahuan. And for some of you, hindi nyo kailangang ilaban kasi ibibigay talaga ni universe yun kung para sa inyo. Sa right time po. Tignan natin, we have faith. Yan. So, medyo madaming uh, sabi natin, delays na nangyayari sa life mo. May mga uh, mga pangyayari na or mga, ano ba, mga pinlano mo pala na hindi siya mangyayari ngayong araw na ito. So, may delays po expect nyo na may delays kasi actually hindi naman yun para pahirapan kayo ni universe pwedeng meron lang kasi pinaparealize nyo sa si universe or meron mga bagay dito na pag natuloy is medyo hindi medyo mamroblema talaga kayo so pwedeng big problems yung uh, mangyayari sa inyo kaya iniingatan kayo dito ni universe tignan natin kung ano yung angel message para sa'yo spirit guide ano po ang angel message natin mayroon tayo dito ng compassion. Sabi sayo dito, soften your heart with respect to the situation and all of the people involved including yourself. Sabi to ni Archangel Zadkiel. So hindi mo kailangang maging harsh sa ibang tao, hindi mo kailangang maging harsh lalong-lalo na sa sarili mo. Fire signs, kung may mga bagay ka na hindi naiintindihan dito, take a deep breath. Huwag mong intindihin. What I mean is, mag-cool uh, down ka muna, huwag munang isipin. Ayan po. Kasi huwag niyong pahirapan yung sarili niyo dito. Do not beat up yourself kasi gusto ninyong matutunan yung isang bagay agad-agad. Everything is working out in your favor. Hindi nyo lang yan na-appreciate ngayon kasi pwedeng iba sa inyo, nalulungkot kayo. So, tignan natin or pwedeng hindi nyo pa nakikita yung mga sabihin natin, yung mga points ni universe para sa inyo. So, meron din tayo sa ilalim kasi we have relationship harmony. Ayan po. So, pwedeng itong mga sigalot, sigalot talaga. Ano nangyayari sa life ninyo ngayon is about po sa inyong relationship. Okay? May pinapaintindi sa inyo si universe. Kung sino man yung kadil mo ng mga tao ngayong araw na ito, o yung mga kadil mo, fire sign. So, may mga tao dyan na pwede na hindi talaga para sa'yo. Okay? Nagdaan lang talaga sila. Fate nga o oh, fate. Hindi sila kasama dun sa uh, destiny mo fate lang sila. Pagdadaanan mo lang sila. Journey. Kasama mo lang sila sa ilang journey sa life mo. Pero dun sa final chapter ng life mo is pwedeng hindi mo talaga sila kasama. So, wag mong ipilit kung yan yung gusto mong mangyari. Kasi yung tao na yun, kapag pipilitin mo, ang mangyayari is lagi kang problema sa tao na yun. Wala kang peace of mind. Hindi mo yun mararamdaman or mararanasan sa kanya. Ayan. So, sabi dito sa'yo, we angels are opening the hearts of everyone hearts of everyone involved, arguments and conflicts are being resolved now. Sabi yan ni Archangel Raguel. So, mas maiintindihan mo yung connection mo with that person. With that certain person na deal mo. Or na nagpapahirap sa'yo ngayon. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po, po yung mensahe natin? Ano pa po, po ang blessings naman para kay Fire Signs? Okay, tignan natin ano ba yung blessings para sa'yo ngayong araw na ito. Spirit Guide, ano po ang blessings natin? Meron tayo ditong a blessing on a resolution. Hindi ko alam kung ito din ba yung mensahe sa inyo kahapon. Hindi ko na natatandaan. Pero, ewan ko, natatandaan ko yung card na to. Parang lumabas na sa isa sa mga elementals natin. Sa mga elements natin. So, a blessing on a resolution. So, meron po talagang progress na mangyayari. Mayroon ditong solusyon. Mm -mm, merong solusyon dito sa uh, mga pangyayari sa life mo. Or, mabilis kayong makakagawa ng solusyon fire signs so may mga right times talaga or uh, mga right na pangyayari sa life mo ngayon tignan natin, di naman yan puro pinapahirapan kayo ni universe pinapalakas po kayo ni universe, yun yung totoo tignan natin hinahanda niya kayo sa parang big changes sa life ninyo so kung kayo ay, sabihin na natin nahihirapan talaga kayo ngayon, may struggles kayo, kasi hinahanda kayo sa big changes sa life niyo magla-level up. Yan, magla-level up po kayo. Pinapataas ni universe yung frequency ninyo. Or could be, ayan po, ang kailangan ninyong gawin is patasin yung inyong frequency. Tignan natin pagdating naman sa trabaho. We have Queen of Pentacles. Meron tayo ditong 10 of Wands. So, sobrang efforts mo ngayong araw na ito sa trabaho. Actually, hindi lang naman ngayon, ngayong araw na ito. Um, fire signs. Lagi. Okay? So, yan. Madaming nakaasa sa'yo dito. Hindi ko alam po ikaw ba yung leader dyan sa grupo ninyo or dyan sa department ninyo. Pero kasi, ano, madami kang gagawin ngayong araw na to. Halos sasaluhin mo yung trabaho. Mm -mm. So, ito, oh. Pwedeng ang dagsa or ay uh, yung flow ba? Yung flow ng trabaho mo ngayon is napaka Napakabilis. Ayan, natatambakan ka ng trabaho dito. Pero pinapakita naman kasi na nandun pa rin yung focus mo at saka nandoon yung will mo na gawin at tapusin yung trabaho mo ngayong araw kaya matatapos mo naman siya. So, meron tayo ditong epiphany and breakthrough. So, di ka nawawala ng pag-asa dito, earth signs. Ay, but earth signs? Kasi meron tayo ditong queen of earth eh. So, eh, para sa'yo to, Fire signs, ayan, siguro, ayun, no? yung iba nga sa inyo, kadil nyo siguro talaga is earth signs for some of you Taurus, Virgo, and Capricorn, meron kayong kadil na earth signs So, negative thoughts manifesting into real challenges Ayan po, iba sa inyo pagdating to sa inyong negosyo na ma-manifest po ninyo yung mga negativities sa inyong business. Kaya iwasan nyo pong mag-isip talaga ng negatibo. Sabihin natin, negatibo na yung nangyayari sa business mo. E, Tapos nag-iisip ka pa talaga ng mga negatibo. Yung alam mo yung mas na worsen yung, ano, yung pangyayari dahil sa mga iniisip mo. So, change your mindset. Yan po yung kailangan mong gawin. Ayan o. No? na nalulungkot kayo dito. Yan po. Pagdating sa negosyo ninyo, sa business ninyo, Um, meron ako nakikita na pwedeng meron kayong tatanggalin dito na stuff ninyo. Masakit din naman sa inyo 'to. Um, fire signs kasi 'yun. Kaya lang kasi, pag, pag mo to, ikaw din yung mahihirapan. So, lalo kang mababurden dito. So, may mga decision makings ka dito na magpapagaan naman po talaga sa sitwasyon nyo. Though, masakit sa puso mo to. Pero kasi yun yung katotohanan. Baka yung iba po sa inyo, hindi nyo na talaga kayang magbayad ng maraming staffs. So, nagbabawas yung iba sa inyo dito. Yan. So, tignan naman natin pagdating sa pera. Pagdating sa pera, we have the will. Ayan po. So, pwedeng... Um, could be your person. Ayan po. Kung meron kang problem sa money, pwedeng matutulungan kanya. Meron, yes, some of you could be a family member naman. So, sino tong mga relationships, okay, yung mga karelasyon mo? What I mean is, pwedeng ito po ay sa family, sa friends, ayan. So, itong may malapit sa'yo na makakatulong sa sa'yo, fire signs, pagdating po sa iyong mga problema sa pera. Yun nga lang kasi minsan, dahil, syempre, naunahan tayo ng pride, may mga problema tayo na hindi natin pinapaalam sa kanila. Yung una, hindi lang din yan pride. Ayaw mo din kasing makaabala kasi iniisip mo na, eh, may problema na sila eh, hindi na ko dapat dumagdag pa. Kaya lang kasi kung hindi mo na talaga kaya, ayan, meron ka namang malalapitan dito, sabi ni Universe. Kaya lumapit ka na din, huwag ka nang mahiya. Tignan natin kung ano pa yung mensahe pagdating sa love life mo. Ayan, pagdating naman sa love life mo, we have introspection. So may katahimikan dito. So pwedeng dun sa katahimikan na 'yan sa relationship niyo, sa hindi niyo pag-uusap ng person mo fire signs, diyan masusolve yung problems ninyo. Kasi makapagmuni-muni kayo parehas ng person mo. Malalaman nyo din kung dapat ba bang ipagpatuloy yung relationship or dapat na ba talagang i-end yung relationship. Kasi pwedeng nakikita nyo, wala na talaga siyang kapupuntahan. Pwedeng, uh, parang alam mo yung hindi kayo na nasa si nasa hindi kayo nasa same boat ng person mo magkaiba kayo ng goals okay magkaiba kayo ng timeline so paano kayo magkikita Seduction. So, for some of you po, ayan, uh, pwede rin naman na nai-involve yung iba sa inyo sa third party situation. Tapos, ayan, tumatahimik na yung ka-third party mo. So, ayan, nakakapag-isip-isip ka dito kung ano ba talaga yung action na gagawin mo towards your love life. So, number 6, 3, 5, and 10. Yan po yung iyong mga lucky numbers. Maraming maraming salamat para sa'yo. Um... Fire signs, mag-iingat ka always. More blessings to come and enjoy the rest of your day.